Yo, what's up mga choy? Magandang araw sa lahat dyan. So for today's content mga choy, i-upgrade muna natin tong camera natin, DRAGONtouch. Ito yung version 4 na DRAGONtouch mga choy. Meron tayong review nito nung pagkabili natin nito. Ilagay ko na lang yung link sa description mga choy. Kung napapansin nyo sa mga previous vlog ko mga choy, lalo na yung nagra-rides tayo, ito yung gamit ko. Yung makikita nyo sa screen mga choy, medyo maliit lang siya. Hindi siya widescreen, hindi siya wide angle na camera. So for this content mga choy, papalitan natin tong camera natin. Ito, meron akong nabili dito sa Shopee. Salamat Shopee. Ayan, bumili ako na 170 angle na lens mga choy. Pero ito dati mga choy, nakasulat doon sa carton niya 170 angle daw to. Parang hindi naman totoo, or hindi nga totoo. So ewan ko na lang, nag-search ako sa Shopee kung anong magandang lens pangpalit dito sa DRAGONtouch. Ito medyo marami-rami ang feedback nito, maganda raw. More doon na lang ako, mura lang naman. So nabili ko ito sa lagang 276 pesos only mga choy. Kasama na yung shipping fee. Ito siya. Tabay muna natin to. Dito muna tayo sa mismong camera natin mga choy. Tanggalin lang natin tong lagayan ng battery, yung takip. Tanggalin natin yung battery. Tapos ito yung tanggalin natin mga choy. Ito. Disclaimer lang mga choy, nakita ko lang din to sa YouTube. Nag-search ako sa YouTube kung paano i-upgrade tong ganitong camera, yung palakihin yung screen. So ayun, nakakita ko. So ayun, gusto ko lang din ma-share sa inyo mga choy, kaya ginawan ko na rin ng video. Nang sa ganun ay meron akong ma-share sa inyo. For the views na rin, right? Oh, yun, napakadali lang pala buksan mga choy. Yung nakita kong video kasi sa YouTube mga choy, nahirapan siyang tanggalin to. Ginamitan niya ng ito, cutter yung ginamit yung mga choy. Napakatagal niyang nabuksan. So madali lang naman pala. Matigas kasi to. Ito malambot tong blade na to mga choy, kaya siguro nahirapan siya. So mas maganda to, pusher. Pusher ba tawag dito? Mahirap siguro sa pagtanggal dito. Sa pagtanggal dito mga choy, medyo pahirapan to kasi itong thread nya may lock, yung tinatawag na thread lock. Meron siyang parang glue ata to, stick glue or candle glue, tama ba? Yun, umikot na. Ayan, ito na po siya mga choy. Make sure mga choy na hindi ito nalagyan ng dumi.
Ayan, subukan natin. Lagyan natin tong battery. On natin. Blurred siya mga choy. So mag-adjust tayo. Sa pag-adjust mga choy, dito lang tayo mag-adjust. So ikutin lang natin to hanggang makuha natin yung saktong linaw ng camera mga choy. Yun. Yan na. Hanapin nyo lang yung saktong timpla ng camera mga choy. Yung di siya blurred. Ayan. Okay na to mga choy. Mabilis lang pala siya ikabit. Ayan mga choy. Meron tayong stick glue dito. Para hindi siya magagalaw, para hindi siya maikot-ikot. Lagyan natin ng stick glue. Sa paglagay mga choy, mukhang pahirapan to. Kasi maliit lang yung ano dito, yung butas. Mahirap talaga. Hindi pumasok mga choy, hanggang dito lang sa labas. Ayan. Patuluan lang natin. Sige, pasok. Mukhang pwede na yun mga choy. May pumasok na konti. Huwag niyong punasan to ng mga damit natin mga choy. To magasgas to. Yung ipupunas niyo mga choy, yung ganito, yung microfiber. So yun mga choy, i-test natin to. I-compare natin tong stock lens natin dito sa bagong lens na ikinabit natin. Kung meron bang pinagbago sa kanyang angle mga choy. So let's go mga choy. So yun mga choy, kita nyo naman yung diferensya nila. Napakalaki ng kaibahan nila sa angle mga choy. So yun, napakasulit yung pera natin dito. Salamat Shopee, right, for the views. Ngayon, ititesting naman natin sa daan. So let's go mga choy. What's up? Ayun mga choy, ititesting natin. So ayun mga choy, napakalaki ng pinagkaiba nila sa stock lens natin. Napakalawak ng nasasagap dito mga choy. Ayos, sulit pera natin dito.
Balik na tayo mga choy, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Pops BJ from Payaw, Zamboanga, Sibugay. Shoutout din kay Miko Jan Ayran. Shoutout kay Doc 60. Shoutout din kay Kent James Albert from Davao City. Shoutout sa yung lahat yan mga choy, ingat kayong lahat. Shoutout din kay Noel Auxilo from Bohol. Shoutout kay Power Speed from Davao City. Shoutout kay Kevin Deserto. Shoutout kay YooOW Moto. Shoutout din kay Elme Flor Logarto. Shoutout kay Gian Franco Cordero. At shoutout din kay Dun Buds from Cotabato City. Shoutout sa yung lahat dyan mga choy, ingat yung lahat dyan. Shoutout kay Banjula Motovlog. Shoutout din kay Joel Richmond Juan from Isabela City. Shoutout din kay Gracious Calixtro Moreno. Shoutout kay Abraham Dano. Shoutout din kay Rica Acra Magilimo. Shoutout kay Erwin Brian Bantilan Jr. Shoutout din kay James Javier Tuyuka from RXR Racing Team Daan Bantayan. Ride safe sa yung lahat dyan mga choy. Shoutout din kay Alnor Tobos from Cebu. At shoutout kay Jimuel Gabiason. At shoutout din kay Raven Angeles. For the last mga choy, shoutout din kay JoyJWorks TV. So yun mga choy, hanggang dito lang yung video natin. Sana wag yung kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel. At i-click nyo na rin ang notification bell mga choy para ma-notify kayo kapag meron tayong mga bagong upload. So yun lang mga choy, ingat kayong lahat. Ride safe. Peace.